tutorial guys, another Bandang Lapis hit song. Ang title ng kanta ay Pagbilang ng Tatlo. Tuturo natin sunod-sunod mula sa string pattern and then lahat ng mga chords. At ulit bago natin simulan, sa mga naghahanap pala ng manipis na string guys, pwede nyong gamitin ang ginagamit ko, manipis at malambot siya. Maganda siya pang practice kasi manipis at malambot lang siya. At samahan nyo rin ng papakinis ng fretboard. Naglagay rin tayo ng Shopee link sa baba. Mura lang isang set ng string na manipis, 71 pesos ang isang set. Mas maigi kung dalawang set ang bilhin niyo. And then ang pampakinis ng fretboard ay nasa 150 plus. Check nyo lang ang shop, nasa description ng video na ito. Ito ang ating string pattern na gamitin. Pinasimple ulit guys. Halos buong kanta, ito ang string pattern na gamitin natin. Down, down, up, up, down, down, up, down, up. Down, down, up, down, down, up, down. Okay? So, timing natin, timing. Down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down. Okay, time na natin ang string pattern na gamitin natin. So, proceed tayo sa chords. Chords, intro. So, ang intro natin ay G at C add 9 lang. Okay, C add 9. So, G, down, down. Intro to intro. So, ulitin lang itong mga chords ito para sa intro. Okay? Down, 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 up. G, up, down, down, up, down, up, down. Okay? G at C add 9 lang hanggang sa verse. At verse naman, para sa mga verses, mga unang chord pa rin ay G at C. Huling, pagkatapos ng intro, yung G at C add 9. So, verse, lahat ng verse, huling bigay, G pa rin, sinabi. And then, pagkatapos ay katlong chord ay E minor 7. Okay? Pagkatapos ng G at C add 9, E minor 7. And then D over F sharp. So mula dito, then ganituhin lang ating fingers. Okay? Mula dito, so pinakataas at third string. Okay? Mula dito, okay? E minor, D over F sharp, and then balik ng C add 9. Okay? Yan ang para sa verse. Ulit-ulitin na itong mga chords ito. Huling big, play natin na up, down, sinabi, E minor 7, then D over F sharp, then C at 9. Okay? Yan ang mga chords para sa mga verse. Ulitin lang. Okay? C at 9. And then bago ang chorus ay mag-add tayo ng isang chord D. Okay? Hold lang ng D. Bago ang chorus, okay? Then bago ang chorus, D, hold ng D, okay? Bago ang chorus. Then chorus naman, sa chorus part, so play mo lang natin ang ending ng verse. Yung ending. Kana. Yung sinasabi ko yung ending ng D. Then chorus, first chorus to first chorus. So G ulit. Then C add 9 ulit. Then G ulit. So dalawang beses play mga chords 2 times. And then ang third line, bilang ko tatlo, C add 9. Yan ang third line. Okay, A minor, D over F sharp, and C add 9. Yan ang third line. Play natin ulit ang third line. Pagkabilang kong tatlo. Sa first chorus to first chorus. Limutan na. Okay, after first chorus, balik ng intro chords. Bilang kong tatlo na. Kalimutan na. Balik ng intro chords. Yun ang buong chorus 1. Okay, chorus 1. Balik ng intro chords. Na G at C. And then tapos, repeat ang mga chords sa verse. Ulitin lang yun. Pasok ang verse. Then, ulitin lang. Then yung sinasabi ko bago ang chorus, D. Okay, D. Then, dito sa second chorus, guys, ay may pag-iba. Second chorus tayo. Dito sa second chorus, play natin ang ending ng second verse. Play natin ang ending ng second verse. Pakita ko sa inyo ang chords ng chorus. Second chorus, okay? Iisa. Then, second chorus, ikaw.
halos yun pa rin ang mga chords. Sa langit. Halos yun pa rin ang mga chords. Ulitin lang. Second line. Second chorus to, second chorus. And then, third line. Bilang kong tatlo. Then, stop dito guys. Katapos dito ay bridge part. Bridge part naman. Pasok ang bridge part. Play natin ulit ang third line. Bilang kong tatlo. Wow. So, yun na nga yung third line natin. Kung tatlo. Wow. Second chorus. And then, bridge part. Kakalimutan na kita. So, pakita ko muna. Bridge part to, bridge part. After ng second chorus, D. So, dalawang best play yan. E minor 7, U bar F sharp, C, at na at D. Okay? Play natin ang ending ng second chorus or third line and then itong bridge part. Bilang kong tatlo. Oh, then bridge part. Lalimunan na. Okay, gets? Yan ang mga chords. C minor 7. Yan ang bridge part after ng second chorus. And then tapos nito, hold ng D. Tapos ang bridge part ay outro. Dito sa outro ulit, ending ng bridge part. Hold ng D, ending ng bridge part, yung kanina. Outro, kakalimutan na. Outro to outro. Pagkatapos ng bridge part, nakasunod-sunod naman yung kanina. So, C at 9, 2 times yan. And then G at C. Okay? Ulit-ulit. Tapos ng bridge part. Outro to C at 9. Dalawang beses. Limutan, lamat lang sa laang. Then, tapos, break ng G, outro. G at C at 9, okay? G at C at 9 lang yan. Okay? And then, ang ending is G. So, nakasunod-sunod na yun guys. Yun na lahat, nakasunod-sunod ang mga chords na ginamit natin. Yun na lahat guys, nakasunod-sunod naman ang video at mga chords na ginamit natin. Mas maigi kung mayroon kayong audio MP3 file. I-timing nyo ang mga chords na ginamit natin mula intro hanggang matapos ang kanta. Double check nyo rin ang bridge part. After ng second chorus, bridge part. Double check nyo ang part na yun para hindi kayo mawala sa pag-play ng kanta. At syempre ulit, please like this video guys kung meron kayong bagong natutunan sa new tutorial natin. Hanggang dito muna ang tutorial natin guys. See you sa mga next na uploads natin. Bye! Kakalimutan